Togsingaw, togsingaw, ratatat, ratatat. Togsingaw, togsingaw, singaw. Nini. Maski ito ako sa abroad. Naga-internet lang ko para makapaminaw ng inyong programa. Nangangat nun sa kinabuhi. Singaw. Tera. Togsingaw. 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 Ratatatat. Ratatatat. Ako rin si Lino, taga Mandug, Davao City. Lino Bruja. Anak ka tanini, ikaw kay Brujo. Ko sa kurso nga BSMT or basta siman mga tisoy. Bachelor of Science and Bachelor of Science and Marine Transportation. Murag ahead lang ag 2 years ako tanini. Ano kayo kami sana? Maguwang mangganak ko. Akong girlfriend si Vernie, graduate sa kurso nga Bachelor of Science, major in Management. Manang siya akong giuyab, dolanday kay gusto na kong ipamanage ang akong kasing-kasing. Sa wala na ko damhang higayon, dili maday gusto ni Vernie Dolanday nga i-apply na ako nga akong kurso nga nahuman. Kaya di siya gusto nga mularga ko kung masakay barko. Sabi na kay biyahe na mo Brazil. Oy, mga pa kay mga didang dito. Nami kayo. Ano yung sinugdanan? Sa akong gapnod, sa kinabuhi. Akin, Jay. Togsingaw. Kadali lang kay Birds. Biyag na pangit kayo. Why? Anong imong kauban? Mabara na ba na gwapo na? Saan na siya? Anong yak mo man kayo na? Gwapo na siya? Ay, kung ano na, ha? Sabi na lang na. Ito yun nagkuha sa mga kapitan kay Usay mga kabiri ang angkla. Siya mong iangkla. Anak ka, bro. Anak ka, bro. Say na Birds. Masunod ako Birds. Delivered. Oh, nasag ka mo. Tulo na sa nang lunga niyo. Alam nga lang, bibiyaan naman ko ni mo, Bing. Kamalubay adyo ka nga di ko pwede buwakas kung kinabuhi ba. Say ko na nalin. Lain kay kalin balin. Isa mga baby boy. Baby girl, ay good kalaing. Good bida ni mo eh. Kung wala ka baby boy, no? Pura ka katong
Lagot na dyan kay Kuani ba? Iba na kung babiyalan ako ni mo, ani. Kabalong pa naman dyan ko si mong abilidad. Mato ka tayong lugar. Ngayon ka nga, every port, always drop your anchor. Naka-drop yun mong anchor, ha? Baby Ay, kung girl. inanaa pa. Baby girl, kabalo bitaw ka nga. Karoon lang eh. Sayang kayong oportunidad makasakay na kong barko. Pila mo na ka, months, be. 6 months lang. Sure Sa ano, ka. pagbalik na ko, pakasalin na. Gusto niyo bunggang ni kasal. Pakasalin na. Sa pagastuhan ko ng $500,000. Asakan ko yan, ha? JB boy. Baby girl, wala talang dyan ko. Ubalik ko lang kanimo, okay? Pantay dyan ka, mag-expect dyan ko sa imo, ha, ba? Oo. Pantay ka, magpatahin ako na, magpasok na akong trahe ni Buddha. Ayaw, ayaw, sukda kayo. Ayaw kayo, kahit pa doon sa parilog pa ako magpatayan na trahe ni Buddha, good. Ayaw, sa kay lain naman daw na basta sukdon-sukdon mo. Ay, excited na kayo ko, kanang ginaingon mo nga, abon na itong kasal, itong bongga itong kasal, ha, baby boy. Ay, basig mo sukdon, bawal ra ba na? Madisgrasya do tahan na. Si Bako ka, oy anak ka, malunglok ka. Di man ikaw madisgrasya ako man. Mao Ay, ba? sukda. Sige. Kabalubiya ka nga, mingaunay ko di ko makatulog uwa ka sa kong kilid. Lagi na. Kinasuksok ra pag ginako akong naong sa mong ilok pag matulog ko. Lagi mo balik. Tay kag mawala na lang balibo sa mong ilok, ha? Lagi, baby girl, ako'y bahala. Ses na binakabuok, maihap. Pagkulangan kayo ng isa, baby boy, bantay ka. Ha? Asap na yung biyahe di ay. Sa Brazil lagi. Tanawa, Brazil pag yun. O, nakakaya mga kuwan, nakakaya mga Puerto Rican di, ha? Basig Brazilian. Oo ka na, mga... Nakakaya Brazilian wax, baby boy ba? Kapag Brazilian wax kasi mong kilikili, ha? Bantay lang yung ka. Lagi, lagi. Sige, nakikitawag na ko. Sige, panamilit na birds. Yan na panamilit, birds. Gumawa na ta. Si Bakoy! Ay, hana na. Sige na, mato na ko. Itawag na ni. Kuya. Birds! Paan Yan na ba? kayo na itong Kapitan River Birds. Simuka ni barkuhan ni Sabak. Isa ba? Kasi mag-amping diri ha. Ingawon ba ako ni mo? Sige, baby boy. Basta, Yung barko ay imbi puson. Saan lang? Wala yung live barko. Diyan live kung barko ka ni signboard. di mo Isa na, naman ang kapakagbalon mo takilid. di mo na puson na. Gitaya lang ng sumpay na. Imbi pusong bato man na. Ah, mau ba? Tiltilon pag ina ko rin larga na mo. Sige na. Doon ako. Kung mo biyay Brazil, unsa, ginuo ko mong pilitig, ay, hindi matanggal ba? Hindi naman to. Bye-bye. Ah, sige, baby boy, asa man yung kapitan na nga, pag-abot nyo sa Brazil, papatagi kating ng inyong barko, ha? After 6 months, hello? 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 Lain ka man ka. O saan mang kuha na ron, bulaan na ron, ha? Di kayo maklaro ko diya? Ha? Hello? Hello? Oh, O saan mang ka, baby boy? Di ba ka mauli? hello, baby girl. Ayaw ko kaya na nakapagkuha, baby boy, ha? Ha? 6 months na bayak ka. 6 months na lagi akong biyahin niya mo pa. Kanya. Namang... 6 months na ako tanawa ko. 6 months na. Tanawa na diya. Biki na. Sama na sa kalendaryo. Hello, nakapamid rin sa Brazil karon.
Ang dunggo. Wa ko'y labot og lemos Brazil kay ingon biya ka nga 6 months ra ka diya sa barko ha. Alam nga naman sa ano ko, biyaan ako ni Dire. Ay ko ka na pag-istorya ba, ginaaway na ko nimo ba? Wala tagang ginaaway namin Dire karon nga nabag. Biya ka kay daga kay mga babae di ha. Kabalo, kabalo pa jud ko ng mga kwan mo diya, mga kabalo ra ba jud ko ng mga kauban diya nga. Mga adarit kayo na ikaw. Dara ba jud kay kwan na history nga adariton kang kaliwat ha? Baby girl, ang lagot yung kunin mo mag-away kita ano. Dito ka pa ka. Nakabing ka dire. Ay, gila. Mag-away? Sa ba? Manawag lang kayo mag-away. Ito sa mukha ni mo eh. Ay, wala. Alam ka, nag-expect ko talaga balik ka. Sayang kaya pa-extend ko sa mong kapitan kay... Sayang. Pagbaya kayo sila. Kasi nagpa, inyong kapitan, Kapitan Galido. Ganda ko lang diyan, anak. Ipa 1 year na lang daw ko niya kasayang kayo. Total, mamay mo pulis ako. Adi, ako na lang sa daw pa-estrito niya 1 year. Pag umana na, magpakasal na yun da. Bunga kayong kasal na to. Sige na ko bibigol. Ayaw ko ka na pag-storya ko, baby boy. Ha? Lagi-lagi, promise kayo. 1 year na lang yun. Bantay ka, ha? Bantay ka, ha? Lagi-lagi, sige na, ina ko sa ko. Sige na, please. Bantay ka. Lagi mo uli, lagi ko na Kung yun. ka na makayuta dire, bantay ka, ha? Lagi na. Basta yun nagkasuko ha. Nanglingkin ako matiis dire. Lagi na. Ikaw ra ba di ay? Bantay ka, ha? Sige na, uhaw na mga rin kamil diri. Sige, bye. Ay, gila. Kasi, Ruy. Nandun sa mga luya, mga rabrad. Ay, ikaw man na pudong. Kung naguna ba tayo, may nisakay kambal sa itong barko ba? Di ba itong kambal tuko, Brad? Gimingaw lang ko sa mga uyab dong. Okay. Ay, ako, ano mo ginagana na ginagugma? Ako sa bitag, gimingaw ko sa kong crush. Ay, tanaw na ko picture sa kong classmate ka ni si Claire. Liwang pa kayo ni sa una. Ay, kani iya to ba ito? Kay ilong na lang maklaro. Magpakasal na mga miniguli na ako, good? Ay, dakong sayop ka ni mo buhaton, Brad. Tanawa to si Tuyikson, naminyo man to. Katoto ka upang marag nagtumboy. Lovers Geneva, kaya marag tumboy. Kaya sinita mo siyang kuhan kami yun. Ikyas gapon kayo yung asawa. Midulag laing team. Dili mo po nga na to kung uyabot kabuutan na po ni Vernie para maging ana siya. Parehasong ko na iyang kuhan. Kanang iyang asawa. Mingaw lang yung kayo ba? O kaulion na kayo ko. Ang yun siguro na ako sa kapitan nga. Munaog na ko eh. Usag na ako sayang kay kwarta. Sayang kayo. Ubad siya gusto mo sa kay barko. Kapta na lang 5 katoy. Huwag niya po kasakay. Wala. Na extra na lang operator o plancha. Manang ikaw, oportunidad nato ni. Mag-enjoy ta kinamata din sa Brazil. Gusto kay Kinakul. Wanto ta rito sa back legs. Adili ko mga toto ng mga lugar ay mga babae diha. Gusto ba na gusto nimo dito ta sa mga lalaki? Dito ta sa tahol. Ay, ikaw sige skirt ana ha. Ayaw to dito ta sa interload. Dili sa ako big, gimingaw ko sa tawagan ako kuya, gimingaw ko. Kaninyo eh. Hello, baby girl. Hello, baby boy. Ano kayo ko ng baby girl mo? Ako po, baby boy. Kibingaw lang po kayo nimo ba? Baby girl, ano sa'yo magsuot ka ron? Nagkakuha lang ko dali, baby boy, ka nang nagkapukot-pukot. Imo na sa nagsunog ng akong ipalit na pukot-pukot? Hindi, uy, akong walang ko ilang lingaw dali. Kaning ang moskitero, akong gitay-tahi. Akong gitabas, hindi mo lang ko tutsuot. Akong gimog 90s. Susun,
nakita na ako diya, oy. Uli na diri bibiboy ba? Ikaw lain magakay bibiboy, uy. Sulod din mo ng muskit, day. Sus, kung naalam ko na. Nagot kay katol kay na ba man mga lamok na sa sulod di ay wala nang hawa. Bibigol kung naalam ko diha. Lamukon din ka ba? Gila ko ni mo, bibigol. Kauli-una kay ko ba? Daoy, katik pa ka diha. Uli na diri. Bibigol, kamay na lang kayo sa kabuhan na lang yun. Ay, uli na dyan ko diya, ha? Bantay ka ha, bantay ka. Sa istorya na isa to, no? Sa mga kayo. Sa ka diya, uy, mura magaganang pinaktik na diri ba? Kung kuga na istorya kong inanapi. Kamuna na lang, ay, may istorya sa ta. Bantay ka. Kabal ba ka sa akong dari? Ano saman? Nagtiba kong itong. Nagpurong kong banda ng pink. Bibiboy, lain na kay ka diya, bibiboy. Malagang pirata diya, bibiboy. Iigot-igot ako ang sampo. Oh. Ayaw ba? Bibiboy, lain na magkadiya. Unsa? Lain na kay ka diya, saan ka? Gipila ko na ko moment ko na naaka diya sa marag naara ka sa kong tapad. Ay, bibiboy, uy, ikaw ba? Sige na, kay ang nagtrabaho ni kalaki ni mo. Sige na. Ba, namiss ka na ako ni Bahalaina ni mo. Uy, Bibiboy, sige na. Uli na din ha? Ay, kung katika-tika. Uli na dire. lagi, promise ako. Bantay ka, ha? Lagi, ay, naku. Bantay ka. Balik. Lagi mo uli. Sige ka kakuan niya, ha? Uli na. Nangyon ako. Ang iwan na. Boys! Suko lagi sa kuha, boss. Kaya di pa na kumuli sayangan mo ko, boss. Kaya talag sarabi yan may extend ka niyo. Sayang pong kwarta ba? Uli ta dito, watay kwarta. May nang shoot yun, daron mo. Katigom ko para sa mong kasal ni Kuli na. Ayun na pag-expect ka na, Birds, kay... Mo, yeah, Birds. Ako ang asawa, doon lang may lang 10, Birds. Ay, pagkana, Expected boss. na pa sa ngasiman kay Birds. Expected na ito na itong asawa, doon lang lang 10. Boss, hindi na yung anak, boss. Hindi na yung anak. Dapat mag-expect ka na, Birds, kaya kung magkuhan, dili ka kapangandam. May impas ka. Duwa, magigilang 10 mo kung asawa ng amin nyo namin. Imo pang asawa, imo pang uyab, mga uyab pa mo. Pero boss, hindi naman yung anak si Bernie, boss. Birds, leave it to me. Isto is my name. Toyex is my name, no impossible. Style mo na, Birds. Pablandi lang ang buhok, Birds. Gusto kang pagupit nga na, boss. Birds. Ay, Birds, ikaw ba? Aning naman ka mo? Manudlay naman kag-rake sa kanal, eh. Boss, tanaw ba di mo, boss? Mahulat pa ko yan, boss. Birds, ay na pag-exig din na to mo. Oh. Dili, boss. Sulaton ko niya, boss. Ay, magkikala, boss. Birds, kabalo ka, Birds. Katong asawa, Birds. Paghuli na ako, Birds, na ilalaki sa balay. Ako gibuhat. Kuha na ba ko sa nina? Sa barko. Balik ko sa barko. Ana, kasimple. Enjoy your life after death. Boss. Ayaw ko sa tinga na, boss. Kinilingan ako yan, boss. Ayaw ko yan, boss. Sorry, boss. Lani mo, Birds. Ala ka na, boss. Masunod ko na sa barko. Birds, ay sulod-sulod niya, Birds. Paminaw. Ay. Ikaw ba? Dali na ko, nilato ko na imo ko, imo patilya. Okay. Imo na po na ito sarada, ha? Ano man dahil, Chip? Unya ko nagbuambak na sa barko. Di na kong nimalas sa ito na. Pambaka! Kabalom na mo lang, oy. Nakakita ko safety of life at sea. Kabalo ba yan? Quantum of solace. Kabalo ba yan kadagagagpilan na dahil mong pambakot? Si Paminaw. Kani si Kwan. Ikaw, di ba ko din eh? Ikaw ba? Ikaw, Lin. Una, ngayon mo asawa, dalaga. Ay mo uyab. Uyab pa mo, di pa mo asawa. Na magayuban nga, nanay anak nga, wapa namin nyo. Magkatog-tago, magkakita, mag-uyab. Usa pa ka? Natadiri? Gikusok-kusok tag mga dagkong balon birds. Mga tsumeni, mga ipo-ipo, mga bagyo kan sunog taro. Kaya mo rin nagsugod ng bagyo. Tama. Ano na birds? Expected na tayo ni birds nga mamatay tag tanan, makulob ni barko, patay tag tanan ni birds. Sibak
Tanawan na itong barko, boss. Ay, ikaw rin. Wala nagkamatay dito, ha? Ika na itong maestro amo, ikaw, tro. Tingnan man kasang kapitan, pagutangin ni Kari ng itong barko, kay malatag pirata niya itong barko. Kurbadas wala, kurbadas wala. Saan? Umandar naman ni maestro amo. Ano naman dara, ha? Kay pintura rabiya ka. Tanawan ito ang pintura ito, gagaya mo ba ito? Ay, pasensya lang. Kil-kil man kung ganihang giulan man doon. Tama, boss. Kusog sa balon ay. Ay, makamatay naman siguro tayo. Atay kita ni boss, wala na yung ginawa, boss. Sa'yo, ano, boss? Ay, mo asa, imong uyab doon, palami imong uyab dito, na ikaw. Kita dali, hapit na tama matay, o kamay na lang, patay na talo na, di ba? Ayaw, ano. Boss, asa itong tipang lang ko, boss, Bing? Hello, baby girl? Oh, no, samang ka. Buhi pa ka di, ha? Ano? Hello, baby boy. Oh, Hi, Lino. nakadunggo na gid mi diri sa kuan. May kinakadunggo pa mo. Ami diri sa Somalia karon. Grabe gikuso-kuso mi dako kay nga bagyo. Kabalita ka to? Oh, nakabalita man ko, kaya nakulob na inyong barko. Nasulod mi sa mata sa bagyo. Grabe na ko ang mata ni ng bagyo. Budlat mo din ng bagyo. Nagani, kawa mo na sulod sa lubot sa bagyo. Wala man po noon. Kubahan ako, baby girl. Bila ko maunsa namin. Gani, nakalingkawas mis bagyo. Baby girl? Baby girl? Oh, saman. Mo, kanang, kuan na lang, 2 months na lang, uli na ko diya. Ang saman, muli na ka 3D ay? Ay, na muli. Pa-extend pa diya. Sugot ka? Pa-extend pa ko? Oh, pa-extend pa siya. Pag 5 years ka, pa-extend niya. Baby girl. Ay, pag-anak gani, baby girl. Grabe mga bagyo di aron. Ilay ko mga, nasulod ba ka mo sa matas bagyo? Oh, Ayo, kaya nasulod na mo. baby girl. 2 bulan na lang, uli na ko diya. Nakatigong na ko kwarta. Sige na, diya lang ka. Kasi ganahan pa ka diya, ako okay raman ko diri. Kay Totelio Frankly, paminaw. Andam ka na ba? Andam na. Ang pangutana. Nana ko uyab diri. Aha, kanaraman di. Ha? Na. Driver siya sa traktor pero at least ako sweldo. Baby girl. Baby girl, di ba nasabot na nga? Uli ko diya? Wala mas ani man gud siya. Katong wala ka na ni murag ni aliman ako. Nag-amuma sa kung kami nga nimo si Alan. Saan na? Dilutuan ko niya spaghetti. O nakaingon ko, I like it. I can feel it. Wala giluto, kamitin lang nga na. Mo kay mabuhat kay naka diya na ako diri layo kayo taw niya. Gusto kay nakasaad magko ka sa kuha nga 6 months balik dayon ka. Nag-expect ko. Extend ko kay para lang yapon sa tuwa. Liwag ka! Bisan pagbubuto ng ugat si mong liog, wala kay mabuhat kasulunan nami. Baby girl, magkunsa naman ako, hindi ko Kasulunan nami sunod bulan. Baby girl, ay paghinga na muli na kumuli. Mamalay sunod si Mana ang iyahang kwan, ang iyahang akong pamanunon nga si Alan. Baby girl, muli na ko diya. Wala tako. Ayun na, wala kay pabuton pa. Bye-bye. Hello? Baby girl! Baby girl! Baby girl! Baby girl! Ilag mga nagkrayola mga na. Back na sa barko! Nagkrayola mga 24 colors. Ang saan tatang ganima?
Ambak na ko. Birds, maamba ka di, Birds. Nga nata sa kwan, Birds. Bermuda Triangle. Saman. Ambak na ko ba iko? Ah, Birds, ayos sa Birds. Anong pangtanong sa takang? Anong gusto ka mamba? Ya, ano ko, kipiyaan na. Tanawa ra. Ya, ano ko. That's what I mean. Birds. Kabalo ka pa, paminaw. Ang babae pa, makakita ka nila dito, mas ngilngig pa mo chaming ni mo. Impatso juga dia. Ayo pasad, awali. Atabat, welcome. Dua na ta. Ala, hilak lang juga. Kung sabi ka, mambaka, natukbo kang iho dia. Gusto rin ka mambaka at... Gusto ka mambak? Munta ka. Why overboard? Why? Man overboard! Bird! Gusto ba ko mabuhay mo? Dala ka, Bird. Gusto naman ka mamatay, Bird. Hindi ko na mabuhay. Bird, sa kata kay Shark, Bird. Bird. Boss! Ingat, Bird. Boss! Bird, sama. Tatatay iho, Bird. Ako kayo. Bye-bye, Bird. Sabi kayo mong puso na rin niya, Bird. Boss, ay shark! Boss! Bird! Boss! Magkita ng bata siya, Bird. Sentimental